Kasi Okay, take one. Executive news. Wala kayo sa TV? Okay. thank you po. Thank you. My full name is Felixity Faith Moscardo Magdaleo po. My name is Felix Urbino Jr. Ako po si kapatid na Felix Gifela Baste Lalata. Alan Felix Magalang. Jan Felix Dobles. Dan Felix Bartolome. Jan Felix P. Valencia. Felix Angel Teholan. Felix Alana Jr. Felix Campos Jr. Again, Felix A. Makapulay. Felix Rangel. Felix Maliling Jr. Felix Gimba Jr. The name or word Felix has a Latin origin. It is derived from the Latin word felix, which means happy, fortunate, or lucky. The name Felix has a straightforward and enduring quality with its meaning transcending linguistic barriers. Napagdesisyonan namin na ipangalan ang Felix dun sa anak namin. Sapagkat ang kapatid na Felix Manalo ang sugo ng Diyos sa mga huling araw. Noong nalaman ko po na ang petsa ng aking panganganak ay Mayo, unang pumasok po sa isip namin mag-asawa ang kapatid na Felix Y. Manalo. Bilang pag-alaala po sa sugo. Dahil po sa aming pagmamahal sa sugo. Dahil kung hindi po dahil kay Ka Felix, hindi po matatawag ang aming pamilya sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang aking karawan ay May 10, kalinsabay sa karawan ng kapatid na Felix Y. Manalo. Magka-birthmonth po kami ng kapatid na Felix Y. Manalo po. To honor Brother Felix Y. Manalo po. So Felix Y turns into Felixity. My name is a constant reminder po that I am a member within the church. Ito po'y nagpapaalala sa amin ng pag-ibig ng Diyos sa pamagitan po ng pagsugo sa kapatid na Felix Y. Manalo. May pangalan mang Felix o wala sa aming pamilya, napakahalaga na ginugunita po namin ang kapatid na Felix Y. Manalo sa kanyang kapanganakan, sapagkat dahil po sa pagsusugo niya sa kapatid na Felix Y. Manalo ay nagkaroon ng Iglesia ni Cristo sa mga huling araw na ito. Dahil po sa pagsasakit ng sugo, sa pagmamalasakit, kaya po tayo nandito sa loob ng Iglesia ni Cristo. Siya ang ginawang kasangkapan ng ating Panginoong Diyos upang ipangaral po ang kanyang mga salita. Nag-akay sa atin sa tamang pagkilala sa Diyos, sa tamang paglilingkod, sa tunay na relihiyon. Ang kapatid na Felix Manalo ang kinikilala ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na sugo ng Panginoong Diyos sa mga huling araw. Siya ang sinasampalatayan na nating katuparan ng maraming hula o paunang pahayag ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia na magpapasimula ng gawaing pagliligtas ng Diyos sa mga huling araw na ito. Kaya napaka-significant ng kapatid na Felix Manalo sa kasaysayan ng Iglesia ni Cristo. So we remember on that day, the day Brother Felix Manalo was born, his sacrifices, things that he'd been through when he was just starting in his God-given task in leading the church. Ang paggunita natin sa kanya ay bilang pagtupad sa itinuro ni Apostol Pablo na nakasulat sa Hebreo 13:7. Alalahanin ninyo ang mga nangasiwa sa inyo na nagpahayag sa inyo ng salita ng Diyos. Isipin nga ninyo kung paano sila namuhay at namatay at tularan ninyo ang kanilang pananalig sa Diyos. Kaya sa panig nating mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, kapag naaalaala natin ang paninindigan ng sugo, nai-inspire po tayo
na magpatuloy rin sa paglilingkod sa Panginoong Diyos sa kabila ng mga di pangkaraniwang pangyayari na nasasagupa natin sa ating buhay. Yun ang kinakailangan sa atin para lagi tayong kaisa ng ating Panginoong Diyos at ng ating Panginoong Kristo. Ano raw ang kinakailangan? Patuloy na naniniwala tayo, sumasampalataya tayo doon sa itinuro sa atin ng ating Panginoong Diyos at ng ating Panginoong Kristo. Paano ba natin natanggap yun, mga kapatid? Sa pamamagitan nino? Ng sugo. Kaya tayo hindi humihiwalay sa mga aral ng Diyos na itinuro ng sugo sa atin. Yan po ang dapat nating laging bantayan. Ang nasusunod natin, ang nagagawa natin, kung ano ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. Pagka hindi na ayon sa kalooban ng Diyos, tanggihan na natin yun. Sapagkat hindi na makabubuti sa atin. Sapagkat hindi natin matatanggap yung gantimpala at yung pangako ng ating Panginoong Diyos na mga pagpapala sa atin. Kaya sundin natin ang lahat ng mga kalooban ng Diyos na ating tinanggap sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Para hindi masayang, hindi lamang yung pagpapagal ng sugo, kundi maging yung pagpapagal natin sa pagsunod sa mga aral ng ating Panginoong Diyos. Hindi ko man po nakagis ng buhay ang sugo. Sigurado po ako na ang aral na aking sinasampalatayanan ay aral na itinuro ng kapatid na Felix Y. Manalo na nakasulat po sa Biblia. Being able to ground myself in the teachings and the legacy and the diligence that Brother Felix Y. Manalo had reminds me to continue that legacy in my day-to-day life. Sa pamamagitan po ng mataas na uri ng paglilingkod at mataas na uri ng pagpapahalaga sa ibiniyayang tungkulin sa atin. Umanaw man ang sugo, alam nating lahat na ang iglesyang ito ay sa Diyos. Kaya ang Diyos ay naghalal, siyang naghahalal ng pamamahala. Kaya patuloy tayo na napangangasiwaan. Mula sa isang lahi ng tao, ang iglesia sa kasalukuyan ay kinabibilangan na ng 152 na lahi ng mga tao. Mula sa isang maliit na bansa, ang bansang Pilipinas, ito ay umabot na sa 168 na mga bansa at teritoryo. Sa kasalukuyang pamamahala ng kapatid na Eduardo Manalo, mula pa lamang noong September 2009 hanggang sa kasalukuyan, ang Iglesia ni Cristo ay nakapagpatayo at nakapagpakumpuni na ng mahigit 4,000 mga gusaling sambahan at nakapag-ordina ng 5,048 na mga ministro. Ipinakikita lamang nito na kung paanong sa panahon ng pamamahala ng kapatid na Felix Manalo sa Iglesia ni Cristo ay tinupad ng Diyos ang kanyang pangako sa gawaing ito, hindi po natigil yon. Patuloy na tinupad ng Diyos ang kanyang pangako nang namayapa ang kapatid na Felix Manalo at humalili na sa pamamahala ang kapatid na Eranio Manalo at patuloy na tinutupad ng Panginoong Diyos ang kanyang pangako hanggang sa kasalukuyang pamamahala ng kapatid na Eduardo Manalo sa Iglesia ni Cristo. From one man, from Felix, this church has been so blessed and fortunate, which is the meaning of the name itself. So fortunate because God has been guiding this church. God has been with this church through and through. May 10, 2025. The Iglesia ni Cristo Church of Christ commemorates the 139th birth anniversary of Brother Felix Y. Manalo, the messenger of God in these last days. Members happily commemorate in remembrance of his concern for the church through God's guidance and boundless love.